kawawmat, in this video, we will discuss the construction of polygons. In this video, we will define construction, we will identify the materials needed for construction, and we will construct the following polygons: the triangle, square, rectangle, regular pentagon, and regular hexagon. Construction, it uses a straight edge and a compass to make geometric figures. So for us to construct, we need materials in doing so. So we need a straight edge. So you can make use of the ruler. So of course, yung markings dun sa ruler natin, hindi po natin yun gagamitin kasi hindi po tayo magsusukat when we are doing construction. Okay? So we will just use a straight edge. So kahit ano pong tools na pwede mong gamitin, pwede po yun basta straight edge. So, ang pinaka ginagamit natin dyan ay ruler. But again, we will not use the markings or the measurements na naka-print po sa ating ruler. Okay? And then, we need also to use a compass. A compass is a geometric tool used to draw circles and parts of circles that are called arcs. So, ito po yung importante. Gamit na gamit po natin ang compass para makapag-create po tayo ng mga intersections. And for us to construct perpendicular lines, midpoint, so ito po yung pwede natin gamitin. So we have parts of the compass, so dapat alam po natin yung pencil point, the compass point, at yung distance ng pencil to your compass point is what we called our radius. So dapat alam po natin na yung radius na gagamitin natin ay nakaset kapag may mga figures na dapat congruent ang distance or length. Okay? And then, of course, syempre, hindi mawawala, dapat meron tayong papel, malinis na papel. Now, what is the difference between drawing and construction? So, for drawing, we are sketching. Doon tayo nag-i-sketch, depict with lines. We are producing pictures with pencil, crayons, and sometimes chalk, and etc. So, on paper, cardboard, yun po ang ginagamit natin when we are making our drawings. Now, while construction or when we are constructing, this is where we are forming geometric figure by using just a compass and a straight edge. Yun lang po ang gagamitin natin. So, take notes of our when we are doing construction. So, yung dash line na nakikita natin, ayan po yung magsisilbing mark natin. So, pwede siyang kahit malabo lang, kasi parang ano lang natin yan, guide. Okay? So, yan po ang magsisibling guide natin. Guidelines in doing our construction. And then, take note that when a compass is set, it means that the compass point and the pencil point should be fixed. This setting should not be altered until the procedure says to reset the compass. So, eto pong pagsiset ng radius ng ating compass. So, importante po ito. Meron kasi mga lines na dapat pareho doon, lalo na pag gumagawa tayo ng perpendicular line na or I'm specifically perpendicular bisector. So dapat kung ano yung radius na ginamit mo dito, yung distance, ganun din po dapat sa kabila. So importante po yung pagsiset ng compass. Unless sinabi na baguhin mo na siya. Okay? And then the center is your compass point, and then the distance from your compass point to your pencil point is what we call the radius. In measuring segments and angles with the ruler and the protractor, those are not allowed. Okay? So, hindi tayo pwedeng mag-measure dito. Okay? We can only use the compass to form an arc and a straight edge to draw a straight line. Be careful not to punch a big hole on the paper when setting the compass point. Huwag tayong masyadong madiin sa pag-press ng ating compass dun sa ating compass point. And then, make sure na i-minimize po natin, minimal lang po yung ating erasures. Okay? Huwag po nating burahin yung guidelines. So, yung mga ginagawa nating lines, huwag po natin burahin yun. And then, of course, you have to maintain the neatness throughout the constructions. So, I have here our first construction. So, in this video, we will be constructing polygons.
So, our first construction is a triangle. So, given segment AB, so we will be constructing triangle ABC. So, ito po yung given natin and we need to construct this. Alright, so ang una nating i-construct ay triangle. How are we going to construct a polygon which is a triangle? So, una, dapat naka-ready po yung ating mga materials. Siyempre, dapat meron tayong compass. Ang atin pong straight edge. Kung ang straight edge po natin ay meron pong markings o measurement, hindi po natin yan gagamitin. So, we will be using the ruler as our straight edge lang po. So, kaya kahit anong tools na merong straight edge, pwede po natin yun gamitin. And then, your eraser, your pens, pencil na walang eraser. And then, ang ating sharpener. Siyempre, kapag naputol ang ating lapis. So, let's start. So, itabi na natin ang ating mga materials. Okay, so, when we are constructing a triangle, paano ba natin siya gagawin? Okay, so, given this line, so meron tayong line AB, ito po yung dalawang endpoints po natin. So, paano po tayo magkakonstruct ng triangle? So, depende, no? Kung any triangle, so walang kaso kung ano yung lengths ng side mo. Pero kung ang pinapagawa sa atin ay equilateral triangle, then you have to measure the length of your segment. So, ayan po. Kailangan, sukatin nyo po ito kung ano po yung radius nito from your center point to your pencil point. Okay? Kung ano po yung radius niyan, yun po yung gagamitin natin sa pagkuha ng intersection. So, since ito po yung ating radius, ito rin po yung gagamitin natin dito. So, ito po ang ating gagawan ng arc. Okay? Ganon din po sa kabila. So, dito naman tayo sa kabila. Ito rin po yung gagawa natin ng arc. So, lagay po natin yung center point. And then, gawa po tayo ng arc dito. Okay? So, as you can see, nagkaroon po tayo ng intersection. So, ito po yung ating intersection. Okay? So, ang gagawin po natin ngayon, i-connect po natin yan. So, gagamitin po natin ang ating ruler. I-connect po natin yung endpoint, yung first endpoint mo dun sa intersection na na-form po natin. So, we have this. And, yung isang side, ito yung endpoint mo, i-connect po natin siya dun sa intersection po. Okay? Ayan. So, we now have a triangle. For our second construction, we have the square. So, given line segment AB, we will be constructing square ABCD. So, we will come up with this. Alright, so for construction number 2, we're going to construct a polygon which is a square. So, given this segment AB, so meron tayong segment AB with 2 endpoints, of course. So, ang first step po natin is i-extend po muna natin etong line natin, etong segment rather. So, i-extend po natin ito kahit konti lang po. Okay? Extend po natin siya. Okay? Now, pag in-extend po natin siya, gagamitin po natin si B. Second step po natin, gagawa po tayo ng perpendicular line dito po sa B. So, paano tayo magfo-form? Okay, so gagawa po tayo ng perpendicular line dito sa B. So, tapat po natin ito dito. Ngayon, mag-create muna tayo ng arc sa left and right ng B natin. So, gawa po tayo ng arc sa left and right. So, gawa ka ng arc dito. Gawa po tayo ng arc. Kung ano po yung radius na ginamit nyo dito, ganun din po sa kabila. So, gagawa po tayo dito ng another arc. Okay, so since gagawa po tayo ng perpendicular line, okay, so since gagawa po tayo ng perpendicular line, ito po yung step nun. Kailangan meron ka muna ng 2 point dito. Actually, naturo ko na to dun sa unang construction natin, how to construct a perpendicular line. Now, etong 2 points na to, ang gagawin po natin dito, ito po yung gagamitin natin na
Okay, pwede nyo i-extend yung inyong radius. Okay, so ito po yung gagamitin natin para makapag-form tayo ng arc dito sa intersection para makagawa tayo ng perpendicular line. Ganon din po sa kabila. So, gagawa rin po tayo dito ng arc. Okay, so gawa po tayo ng arc dyan. So, now, nakabuo po tayo ng intersection dito. Okay? So, itong intersection na to, i-connect po natin dun sa B. So, again ha, first step po, extend po muna natin yung B. And then, gawa po tayo ng dalawang point na magkapareho ang radius na kung saan yung B ang iyong midpoint. And then, from your points, dun sa left and right mo, gagawa ka po ng arc. Kung ano po yung intersection, i-connect nyo po yun ngayon dito. Okay? So, pwede nyo po i-extend yung line kasi perpendicular naman ang sabi. Now, so from here, ano pong next step natin? Since ang pinapagawa sa atin ay square, since we all know that a square has 4 congruent sides. So, 4 na sides na pare-pareho o equal ang sukat niyan. So, kung ito yung given mo, ito yung segment na given mo, sukatin mo ngayon yung radius niyan. Okay, sukatin mo yung radius niyan. So, from B, sukatin nyo po. So, kulang pa. So, ayan po yung radius niya. Ngayon, bakit natin kailangan sukatin ang radius? Ito po yung gagamitin natin sa paggawa po ng arc sa taas ng A at ng B natin. So, itong radius na to ang gagamitin natin para gumawa ng arc dito sa taas ng B. Okay? At sa taas ng A. Okay. So, now, anong susunod natin gagawin? Extend pa natin itong ating perpendicular line. Okay, extend pa natin. So, we now have the intersection of B. Okay? So, meron na tayong intersection dito. Okay? Now, itong intersection na to, anong next step? Since ito yung sukat nung length, nung side mo, yun din po yung ginamit mo dito, at yun yung ginamit mo dito, so ito rin po ang gagamitin mo para makuha mo yung intersection ng isang point. Okay? So, meron tayo ngayon, isa pang intersection. Okay, now anong gagawin natin sa mga point na to? I-connect lang po natin. So, this is the end point. I-connect po natin dun sa intersection. Okay. And then, i-connect po natin yung dalawang intersection. Okay. So, we now have a square. For our third construction, we have the rectangle. Our given is line segment AB. We will be constructing rectangle ABCD. So, ito po siya. So, tuturuan ko po kayo kung paano siya gawin. Watch the video. Next is, how are we going to construct a rectangle? So, we all know that a rectangle has 2 pairs of congruent sides. So, ang rectangle po, meron yan 2 pairs ng parallel sides and 2 pairs of congruent sides. Okay? So, first step, when we are constructing a rectangle, so just like a square, yun nga lang, ang difference nyo sa square ay yun for congruent sides. Ito, kung ito ang length mo, yung AB, given your segment AB, dapat yung width niya shorter than this length. Okay? So, dapat mas maliit po dito sa length na to. Okay? So, first step is you have to extend your segment. Okay, extend natin ito dun sa may A. Okay, so in-extend po natin siya. Ngayon, gagawa po tayo ng perpendicular line dito sa through A. Okay, dun sa A. So, kahit ano po, kahit anong radius. So, gagawa po muna tayo ng point sa magkabila ng A. So, kung ito ang ginamit mo, yun din po sa kabila. Okay, so, ganun din po sa kabila.
Okay? So, itong point na to, ang gagamitin mo naman para makapag-form tayo ng perpendicular line. So, pwede nyo pong i-extend yung inyong radius. So, gawa po tayo ng intersection. Okay? So, kung ito ang ginamit mo dito, ganun din po sa kabila. Okay? So, gawa po tayo ng arc. Okay. So, we now have the intersection. Ito na po yung ating intersection. Magkikreate po tayo ngayon ng perpendicular line. Okay, now, so ito po yung ating perpendicular line dun sa ating A. Okay, so anong second step? Sukatin nyo po, kung ito po yung length ng rectangle, dapat yung width mas maliit. So, sukatin po natin, kung ito po ang length ng rectangle mo, dapat shorter. So, it's up to you. Basta dapat, mas maliit po siya dito sa length. So, kung ito yung length, mas maliit dapat kasi width siya. Okay? So, kung ito ang napili mo, so ito po ang gagamitin natin. So, tapat mo siya sa taas ng A. Gagawa po tayo ng arc dito sa tapat ng A, sa taas ng A. So, gawa po tayo ng arc. Okay? Gagawa rin po tayo ng arc sa taas ng B natin. So, kung ano po yung ginamit nyo dito na width, ganun din po sa taas ni B. So, eto rin po, lagay natin sa endpoint, gawa po tayo ng arc. Now, so from here, meron na tayong intersection dito. May nabuo tayong intersection. Ito naman ngayon ang gagamitin natin para magkaroon ng intersection dito. But make sure na yung gagamitin po natin dito na length ay kagaya po nito. So, sukatin po natin ito. Extend po natin siya. Kailangan kapareho po ng sukat. Ayan. So, ito po yung sukat ng length ninyo. So, dapat ito rin po yung sukat dito. Okay? So, lagay natin dun sa intersection. Lagay natin siya sa intersection and then gawa po tayo dito ng arc. Okay. So, nakabuo ulit tayo ng isa pang intersection dito. Ngayon, itong points na to, i-connect po natin. So, we have connect po natin ito. Okay, and then connect rin po natin ito. So, we now have a rectangle. So, mukha lang siyang tabi kasi yung camera natin ay tabingi, pero ito po ang ating rectangle. For our fourth construction, we have to construct a regular pentagon. So, ito po yung kalalabasan niyan once na nakapag-construct tayo ng pentagon. Next is we have to construct a pentagon. So, this is not just a pentagon, this is a regular pentagon. So, when we say regular pentagon, the sides must be equal in length. So, dapat pare-pareho po ang sukat ng ating sides. Now, for you to construct a regular pentagon, of course, you have to prepare or make a circle. So, name your circle as, let's say, circle O. So, pangalanan natin ang ating circle. So, lagyan natin circle O. So, medyo complicated po ang pagko-construct ng regular pentagon, pero sundan lang natin. Okay? Pwede kayong sumabay sa akin sa pag-construct. Okay? So, we have here a circle. So, first step is you have to construct your own circle. And then, lalagay po tayo dito ng horizontal line. So, gawa po tayo ng horizontal line. So, mas okay kung medyo habaan natin, no? Okay, so, gawa po tayo ng horizontal line. Okay, so ito po yung ating horizontal line. Medyo siya dito, nagdoble.
Ayan. So, now, ito yung ating horizontal line. Ang gagawin naman natin, i-name muna natin yung intersection nung circle natin dun sa horizontal line na na-create natin. So, let us name this intersection as point A, and then this one as point B. Para mamaya hindi tayo maligaw kung ano yung sabihin kong name ng line or point, alam natin. Okay, now, from here, from your given point, so meron tayong dalawang points dito, gagawa tayo ngayon, next step is, so horizontal line, first step, make your own circle. Second step, gawa tayo ng horizontal line. Third step is we have to create a perpendicular line o a line perpendicular to AB or to point O. Okay? Or sa center O. So, anong gagawin natin para makapag-create tayo ng perpendicular line through O? So, from your point, ito na po ang gagamitin natin. So, gawa tayo ng intersection dito. Ganon din dito sa baba. Okay? And then, gawa din tayo rito. Ito naman yung ating point. So, gawa ka ng intersection dyan at dito. Okay. So, meron tayong intersection dito at dito. Okay. So, anong gagawin natin? Iko-connect naman natin ngayon. So, iko-connect natin siya. So, connect natin. Okay. So, meron na tayong perpendicular line. Now, ang next step natin is lagyan natin ito ng name. So, lagyan natin ng name itong intersection na to. So, let us name this as point C. Ito po. Ayan. So, ito yung kanina. And then, ito yung kanina. Okay. Now, anong susunod na gagawin natin? Gagawa tayo ng midpoint ng radius ni AO. So, gawa po tayo ng midpoint dito sa AO. So, paano tayo mag-create ng ating midpoint? So, dapat meron kang perpendicular bisector. So, para magkaroon ka ng midpoint, dapat may perpendicular bisector tayo. Okay? So, paano gagawin ng perpendicular bisector? Siyempre, dapat meron kang intersection. So, ito, gawa ka ng intersection dito, ng arc. Dito rin sa kabila, gawa ka ng arc. Okay? And then, ganun din po dito sa kabila. Ganun din po dito. So, meron ka ngayon intersection. Okay? So, anong sunod natin gagawin? Iko-connect natin to. Okay? So, iko-connect natin ito. Okay? So, ito ngayon ang iyong midpoint. Okay? Ito, makukuha mo ngayon yung midpoint. Hindi ka pwedeng basta-basta maglagay dyan ng gitna. Okay? So, dapat gawa ka ng perpendicular bisector. Paano mo magagawa ang perpendicular bisector? Gawa ka po ng intersection doon at sa baba. Using these points. Okay? So, let us name this point as point D. Okay, now, para saan ba itong midpoint? So, itong midpoint na to, ang gagamitin natin as our center para makapag-create tayo ng isa pang circle. Okay? So, itong midpoint na to, itong midpoint na to, ang gagamitin natin as our center para makapag-form tayo ng isa pang circle. Ngayon, gaano kalaki yung circle? So, ang radius po ng ating circle ay dito sa may C. Okay? So, ito po yung ating radius. Ayan. So, again, ito po yung ating radius. So, etong midpoint na to will serve as our center. And then, this will be your radius. Yung itong C na to. Okay? So, gawa tayo ng isa pang circle. So, make sure na hindi po gagalaw ang ating. Kung nahihirapan kayong ikot, okay, pwede namang mag-stop. Okay? So, yan. Make sure po na hindi po gagalaw yung ating center. Yan. Pwede ako dito. Yan. Mas madali sa akin na ganun. Okay. So, ayan po. Meron tayong nabuo ngayon na isa pang circle. Ngayon,
Itong point na nasa outside ng original circle mo, itong point na nasa labas ng original circle mo, i-name natin as point E. Name natin as point E. And then ito, yung nasa loob ng original circle mo, i-name natin as point F. Okay. So now, anong next na gagawin natin? Gagawa ulit tayo ng isa pang circle na kung saan etong point F naman ang magiging center mo. So, etong point F, ito naman ngayon ang magiging center. Ano ngayon ang radius? So, ang radius mo ay ipapattern mo dito sa center O hanggang dun sa C. Ito po. Ayan. So, make sure ha, tama po yung ating sukat. Ayan. So, yung radius po nitong panibagong circle mo, dapat kapareho nitong O to C. Okay? So, ito naman ngayon ang center natin, yung F. Yung F na nasa loob ng original circle mo. So, gawa ka po ulit ng isa pang circle. Oops, gumalaw. Sorry. Okay, so gawa po tayo ng isa pang circle. Okay, so meron tayo ngayon na pwede nyo pang doblehin. Ayan, meron po tayo ngayon na isa pang circle na form. Anong gagawin natin dito? Magkakaroon ka ngayon ng intersection dito. Naka-form ka ngayon dito ng intersection. Okay, lagyan na natin siya ng mark. Tapos ito, and ito. Okay. So, ano ba itong tatlong points na to? So, ito na ngayon yung 3 vertices ng pentagon mo. So, kailangan pa natin ng dalawa. Okay? So, itong intersection ng original circle dun sa circle mo na ang center ay F. And then, this point na intersection ng original circle sa horizontal line. And then, this point, yung intersection din ng original circle mo dun sa circle na kung saan F yung center. So, meron na tayong 3 points dito. Okay? 3 vertices. Ito na po yung tatlong vertices ng ating pentagon. Now, saan natin kukunin yung dalawa pang points? So, kung ito ginamit natin as center, hindi ba? Para maka-form tayo ng isang circle, etong radius na to, nakagaya nito, okay? Ito rin po ang gagamitin natin dito sa E. Okay, so gagawa pa tayo ng isa pang circle na ang center natin ay ito pong si point E. Okay, so gawa po tayo. Okay, so ayan. Okay, so nakagawa na naman tayo ng isa pang circle dito na kung saan ang center po natin ay si point E. Now, ano pong gagawin? Kukunin natin ngayon yung intersection ng circle na to dun sa original na circle. So, ito yung circle mo. Ito po yung intersection niya. Okay? And this one. So, we now have 5 points. 1, 2, 3, 4, and 5. So, i-connect na po natin siya ngayon. Connect nyo lang po lahat ng ating points. Ayan. And then, your fourth side. And then, your fifth side. Okay, so ito po yung 5 sides ng ating pentagon. 1, 2, 3, 4, 5. So we now have a regular pentagon.
And for our last construction, we have to construct a regular hexagon. So, ito po dapat ang kanyang itsura kapag nakapag-construct na tayo ng regular hexagon. Let me show you. Now, next is we have to construct a regular hexagon. So, when we say hexagon, we must have 6 sides with equal length. So, dapat pare-pareho po ang sides natin. So, first step is you have to make your circle. So, dapat meron po tayong circle with, of course, your center. So, let us name the center as O. So, this is a circle O. So, now, ano pong gagawin natin? Mag-create ka ng point dun sa circle, kahit saan. So, kung gusto mo dito, kahit saan. So, ayan ang napili ko. Ang gagawin po natin is susukatin natin yung radius niya. I mean, using the compass ha, not literally na susukatin natin by measurement. Okay, so, from here, from your center, hanggang dun sa point na napili mo. So, itong radius na to, ito po ngayon ang gagamitin natin sa lahat. Okay? So, ano pong gagawin natin dito? So, from your point, ito po yung point ninyo. Okay? So, dito po sa ginawa nyong point, magkikreate po tayo ng arc. Okay? And then, from here, may intersection ka na dito. Magkikreate ulit po tayo ng arc. Okay, so meron ka ulit intersection dito. Magkikreate po ulit tayo ng arc. Okay, and then may intersection ulit. Create po tayo ulit ng arc. You already have your 1, 2, 3, 4, 5th vertex. And then, from here, create po ulit tayo ng arc. Okay. So, ito po yung ating pang-anim. Okay. So, ano po ang gagawin natin sa mga points na to? We have 1, 2, 3, 4, 5, 6 points. So, i-connect po natin itong 6 na points. Okay. So, your first side. Your second side, your third side, fourth side, fifth, and then sixth. So we now have a regular hexagon. So we have 1, 2, 3, 4, 5, 6 sides with equal length. Thank you for watching this video. I hope you learned something. Don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo for more video tutorials. This is your guide in learning your math lessons, your Wow Math channel.